Ana, say mo, good morning, titas. Ne? We're ready. Good morning sa inyong lahat. Nagre-ready po silang dalawa. They're going to Water World dito sa Cebu. May bagong water park dito sa Cebu. So, punta sila. Ako naman, may appointment po ako sa dentist ko. Tapos, doon sa salon. Inuubo talaga ako dito. Inuubo na ako doon sa Netherlands. Pero, paano na din sana yun eh. Parang, naging okay na ba? Pagdating dito, nilalagnat ako. Tapos, si Ana din sinisipon. Ako din, sinisipon na ako. Nilalagnat. Inuubo. Ay, nako. Kahapon po pala, hindi ako nag-vlog. Kasi, nag-ano lang kami, nagpahinga. Tapos, lumabas kami after that. Pumunta po kami sa, sa Tops. Yung, para siyang viewing area ba ng Cebu City. As makikita mo yung yung view ng part ng Mandawi City and then also Cebu City and kita mo yung Mactan Island. Maganda po siya. To reach there, you first have to go to IT Park if gusto niyo mag-commute doon. Punta kayo sa IT Park doon sa terminal kasi doon sa terminal nila may doon may bus that will take you straight to to Tops. Back and forth na po yun. Ay, kita mo naman kaagad kasi yung mga bus naman, yung dark green buses naman, may pangalan ng Tops. Tapos may table, may booth doon, may maliit na table. Magtanong ka lang doon if in doubt. So may, ang haba ng pila. So may pila doon, tapos the ride was like 40 minutes to 50 minutes, I don't know. Yeah, the way back now because I was busy. Yeah, but on the way back, of course it's busy. Always naman busy, lalo pag pumunta kayo ng weekends. Yung bayad nyo doon na pagdating sa Tops, papasok yung staff nila, tas they hand out the tickets. Included na po yung entrance fee sa Tops. And then, yeah, I think it's nice to visit siya, before sundown para makita nyo pa yung clear na view ng yung clear na view. And then, makikita nyo na din yung view sa gabi. And dinner is also nice. There, marami namang kainan doon. Yung kuha namin na spot doon sa Nara restaurant. Doon talaga kami sa may sa gilid na makikita mo yung view. Wala na naman sa mood yung isa. Balikan ka na po kayo. Yung accommodation namin. Nakasimangot na naman si Ana kasi mainit. Ayaw nila sa init. We're waiting for our Grab. Pino ko sila ni Ruth ng Grab para mas okay ba? Kasi mas kasi sila. More likelihood na si Ruth, i-charge more based na lang sa experience namin the past few days. Sila lang. Try na i-charge kami ba sa Sunday. Pero yun talaga kasi puti yung kasama ko. Para sa nila ang kailangan. Yan na. Yung Grab nila Ruth tsaka na Ana. Ako naman, gambay ko nga tayo sa 7-Eleven. Tapos mag-ready na din po ako para sa aking appointment. Ngayon, hanap tayo ng moisturizer for a few days lang naman. While hindi ko pa na bibili yung moisturizer ko. Naiwan ko kasi sa Netherlands din. So, alis na tayo. Yan yung ating pa-outfit. Mama na mama. Nabili ko to kahapon sa Uniqlo. A few moments later.
City na po ko. Ito na yung bagong color. Imimit ko si Iro tsaka si Ana dito. Ay, alas 6 na. Pero wala pa akong kain. At all. Wala pang first meal. Anyway, kitain ko muna yung mag-ama ko. Nasa food court lang sila eh. Ang sabi ko kay Rod, hindi sa ano, sa food court kasi hahanapin ko pa sila dito. Mas mahirap silang hanapin. Ayan, kita ko na yung dalawa. One eternity later. Ito na po kami sa SM and I'm having gambas and also calamares. Yung order ni Ruth wala pa. Anas also here. Andito kami sa bagong food hall ng SM City. Andito na yung steak ni Ruth. May pasta pa siya. Si Ana, busog pa. Tapos na yung gambas ko, yung rice, hindi ko na maubos. Calamari, malapit na. Ana, si Kain. Kain. Wil jij deze niet proeven, proberen? Wow! Dat is mooi, hè? Wat did you say? Goed, zo naar. Kijk, Lavi, is dat groot? Kijk. Wow, wat mooi. Kijk eens. Mama, mama. Oh, that's mooi. Wat cute, ja. Kijk. Het is helemaal blauw. Show the titas your candy. Cotton candy. Ay, ginuot ko. May halo-halo kami dito. And may batang wala na naman sa mood. And Ja. ibalik ka no. Namili po kami ng para sa bahay. Pillows. Tapos blanket and bed sheets. Tapos si Ana pumasok sa Toy Kingdom. Nagpabili ng slime. Yan. Ana, sak mga hello, titas. Hi, titas. Nakabalik na po kami sa accommodation. Grabe, pahirapan yung pagkuha ng taxi kanina. Ang haba ng pila doon sa SM kasi ang daming taong stock. Walang walang taxi masyado at tapos wala ding Grab. Hindi ka makapagbuo. Ang daming tao kanina. Tas may mga kasama akong walang masyadong pasensya. No? Buti na lang na kausap ko yung guard, isa sa guard doon. So siya yung kumuha ng taxi tapos nakipag-negotiate siya doon sa taxi driver ba. So instead na mga almost 300 pesos yung mababayaran, 600 yung gusto ng driver pero ayokong ma-stranded kami sa labas ba na ulan.
Umuulan kasi. Tapos ang daming tao, hindi ko alam. Tapos yung dalawa, irritable na. So, nag-go na lang kami sa 600. Sabi ko, sige na lang, go. Yun. Ganito talaga sa Pilipinas. Minsan nakakalimutan ko, ay, naku. Minsan magulo din kasi hindi masyadong klaro ba yung rules doon. Pero anyway, naging okay naman yung araw ko. Busy masyado yung araw ko. Tapos, tapos na ako doon sa dentist. Yung ano ko na lang yung maipipick up ako doon next week. And then after doon sa dentist ko, pumunta ako doon sa salon kanina. Tapos minute ko na si Ruth tsaka si Ana doon sa SM. Naglaro po ito si Ana. And hindi ko na rin po masyadong pahabaan yung ating pa-vlog, no? Kasi bukas, uuwi na po kami finally sa probinsya. Birthday na aking pamangkin. So, first, uuwi kami ng yung sa bahay ng nanay at tatay ko. Tapos, after the party, uwi na kami sa sarili naming bahay. First time namin makakauwi doon sa bahay namin. Ang dami pa namin kailangang ipack. Ito yung mga binili namin kanina doon sa SM para sa bahay namin. Si Ana kakain pa yan. Magpapack pa po kami ulit. Tinanggal ko kasi inunpack ko kasi lahat. Kasi yung mga pasalubong namin, yan sila. Yung mga bags para sa kapatid ko. Yung mga tsokolate, yung mga lotion, andyan pa. So, inunpack ko po sila para maging isa sila doon. Para no need na namin na no need na kami magdala ng maleta. Mas mahirap kasi siguro from the main road, mga mga 5 minutes na lakad papunta. 5 minutes? Siguro mas less. Papunta doon sa bahay ng parents ko. Nasa looban po kasi yun. Tapos, inano ko sila separately. Kasi marami naman kami. So, pwede nila kaming i-meet doon sa labasan ba. Huh? 7-Eleven? Shopping bags. After? Yeah, in the cashier, you can just get them. Okay. The red one. Maybe get 2 or 3. That's okay. And then we need water. Water. Just get maybe big ones, Papa. Big one's water. Yeah. No. How was your halo-halo? Good. Stop. Yeah. After my steak. Wala, tawa na lang kami. Hindi masyadong madaling dalhin si Ana ngayon kasi nga pagod pa siya. Tapos masama yung pakiramdam niya. Palagi siyang irritable. Tapos naiinitan siya palagi. Ayaw niya sa lahat ng bagay. Ang hirap. Napakahirap ngayon, this time compared nung nung umuwi kami 2 years ago. Iba din yung mood niya. So, siguro, I hope, pagdating namin sa Bugo, o doon sa Tabogon, maging okay talaga yung mood niya. Are you excited to play with Ate Hayet and Ate Raya? Okay. Say bye to the titas, Nabi. Bye! Iba yung kita ng buhok ko sa sa lighting, pero lighter po siya. Para siyang naging ash brown tingnan, no? Pero actually, siya, light brown siya. Tapos may ganyan. And next time, magpapatrim ako. Kasi hindi na kaya ng time doon. And may mga kasama akong ayaw maghintay. Kaya po, patatagalin yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood at pagsama sa amin today. Abangan nyo ulit yung ating pa-video. Yung next na pa-video, yung pag-uli. Yung pag-uwi namin sa Tabogon, tsaka doon sa Bugo. Para ma-meet na din ni Ana yung kanyang mga pinsan, yung the rest of the family. So, excited din po kami. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Mush, mush, pabush!